Burger King. Meron tayong challenge. Kung ano yung ordering ng nasa unahan, yun ang ordering natin. So, meron. Yun, meron. Ako ano ko, Ano sa'yo? 4 cheese Ha? Gusto mong 4 cheese super meal. Yung pala Hello? yung line. Burger King guys, Yeah, good morning. Isang meron bang, ito na lang, ano yung nuggets? Okay. Ito na lang nuggets. Chicken na lang. Chicken? Chicken. One piece chicken. So what's up with the vlog guys? So nandito tayo ngayon sa sasakyan. Waiting tayo sa Burger King. Nag-drive-thru tayo, drive-thru. Yan. With the gang, with the whole gang. Tayo papunta. Yan sila. Yan. The whole gang. Hinintay lang natin yung order natin. Watch me, guys. Okay na tayo. Guys, so nandito ngayon tayo sa SLEX. Kasama ko si Jessica, kakain muna kami. Papunta kami ng Laguna ngayon. So ngayon kakain muna kami ng lunch dito sa SLEX, sa Max. So let's go! Dito tayo sa Honda. Saan sila? Ayun! Bakit? Pwede ba? Pwede kayo dyan. Anytime, anywhere for free. Quick order ko na lang po, ma'am. Isang family wolf chicken, ma'am. Isang sigang hipon, ma'am. Isang tofu rice balls. 7 rice, isang regular canton, isang iced tea pitcher, and puntan. Hi. Subscribe to my YouTube channel. It's Aika Sambila. Shameless plug.
Pero, ano ba seller? Ito na lang. Ano ba seller? Masarap ito. So, wait lang kayo mga. Ikaw nga pa dyan, tutukan mo nanay. Okay na. So what's up with the vlog guys? So nandito na ngayon tayo. Katatapos lang natin kumain sa Max dito sa SLEX. So papunta na tayo ng Microtel Hotel. Naka-check-in tayo ngayon doon. So babalitaan namin kayo mamaya kapag nakarating na kami ng Microtel. So without further ado, let's go! A few moments later.
Dito na tayo sa Microtel sa Santa Rosa, Laguna, sa Microtel Windham. So, naka-check-in tayo for today hanggang tomorrow. So, tara, puntahan natin, check natin. So ito, ang room natin is room 203. Yan. So, bago kayo pumasok, bibigyan kayo ng ticket na ganito. Ito yung access pass nyo, magiging susi nyo. So, pagpapasok kayo, ganito lang. Pagpapasok kayo, ganito lang, itatap nyo lang siya rito. Bubukas na yan. And then, itong parang card nyo na to, ipapasok nyo siya rito para mabuksan yung mga ilaw, saka yung iba pang mga access dito sa loob. So, let's go! So, dito muna tayo sa banyo. Ito yung toilet. So, sa toilet, meron siyang hindi to kasama. Ito, meron siyang towel. May pa-towel dyan. Ito, may towel. Tapos may toothbrush, free toothbrush. Tapos may shampoo and conditioner. Tapos basic na bowl. May shower. Tapos dito, meron siyang blower para sa mga babae. So, yan, basic lang. Tapos ito yung kama. Dalawa siya, dalawang queen size bed. Tapos yan, hindi kasama dito hindi ito kasama. Ano lang to, hindi sila kasama nung sa package. Yan. Tapos ito yung pinaka viewing dito, harapan nung Microtel. So yan. Tapos meron siyang cabinet. Tapos may bolt. Pwede kang maglagay ng mga mahalagang gamit. And then may TV. Tapos may kumakatok. So mamaya na, balik namin kayo mamaya. Let's go! Hindi ka makapanay ka no? Aya! Aya!